And eto guys, wala pang isang minuto, pagka-withdraw is dumating na po sa account ko. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagse-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. So dito guys, sa video ko is i-withdraw ko po yung points na nakukuha ko dito sa application na to. So dito po, meron akong 4,182 na points and i-convert ko po muna to sa US dollar. So ito guys, isasagad ko na yung 4,182 sa i-convert ko. So, ayan, successful yung convert ko. And ayan guys, meron na akong 0.36 US dollars. And dito guys, kahit mababa pa yan, is pwede na natin yan ma-withdraw. And para ma-receive natin ang payment, is choose lang natin ang PayPal para dun po papasok yung i-withdrawin natin. And ilalagay nyo lang po yung email nyo sa PayPal. And ang maganda dito guys is pag withdraw natin is automatic papasok na siya sa PayPal. And eto guys, wala pang isang minuto, pagka-withdraw is dumating na po sa account ko yung withdraw ko. And maganda guys is walang charge fee. So eto, kahit mababa pa yung points mo is pwede mo na yang ma-withdraw. And sobrang legit nito guys, and wala kang ilalabas na puhunan. So guys, ipipaste ko ang link sa description ng video para madali mo siyang ma-download and makakakuha ka ng bonus na 130 points pag install nyo po nun. And ito guys, ilalagay nyo lang yung number nyo and verify para makapag-payout kayo agad. So ito guys, ganito ang bubungad sa'yo pag open mo nung app. Then click this guys.
Ayan. Then, need nyo lang i-bind yung Facebook or Gmail nyo para in case di po mawala ang account nyo, guys. So, akin na-bind ko na siya, guys. So, dito guys, makikita yung earning points nyo kasama yung US dollar na na-convert ko na. So, after sign up mo guys, automatic magkakaroon ka ng 200 points to be converted agad sa USD money. So, ito guys, makikita nyo, may mga pa-event sila. Pag nag-join ka dito guys, ang prices nila is merong 0.55 US dollar, 8.25 US dollar, 11 US dollar, hanggang ito guys, 1.65 US dollar. Ang gagawin mo lang is mag-join dyan. Kapalit nung GB coins na na-earn natin. So, paano nga ba nakaka-earn ng GB points dito? So, start natin dito. Everyday may binibigay sila na points. Ito guys. Click nyo lang yan everyday. Ayan. So, ito guys, makaka-earn ka rin ng GB coins sa mga games. Ayan, yung games dito. Like ito, memory games. Ayan, congrats. Then ito may tic-tac-toe na games and calculate. Ayan. Then ito may mga boxes sila sa baba. Ayan. Then visit nyo lang siya every hour kasi nagbibigay siya ng GB coins. Ayan. So, ganyan lang kasimple. Pwede kang mag-earn na dito, guys. Ayan. And ito, punta tayo sa redeem. And ito, guys, makikita naman na talagang paying up siya, guys. Ayan. Di ganun kalakihan sa umpisa, pero kung magtsatsaga ka is makaka-earn ka din ng malaki. So ayun guys, sana nakatulong yung video. And dun sa mechanics ng game natin, don't forget to subscribe and hit notification bell para updated kayo sa mga videos namin. And i-comment nyo na lang sa baba yung hidden word #RMDIY. And thank you guys and God bless. Ingat kayo. Got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute. Hidden word application. On a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second.